Maraming salamat po sa nag-request. Gawan ko daw siya ng mana logo. So tara na, ito po yung ginagawa ko. Pinagduktong-duktong ko po muna yung mga letra. Ang gamit ko po palang apps dito ay PixArt. So screen recorder lang yung ginawa ko. Ayan po, pinagduduktong-duktong ko na. So meron po pala akong TikTok account saka Facebook page, Monogram Logo Maker. Pwede rin po kayo mag-request dun. At syempre dito sa aking YouTube channel. Comment nyo lang po ang request nyo sa baba sa comment section. At huwag nyo po kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated po kayo agad pag nagawa ko na po ang mga request nyo. Sa mga magre-request po, huwag po kayo mag-alala, magagawan po kayo lahat. Mag-comment lang po kayo at mag-subscribe. Maraming salamat po.